Kumain ako dito sa Kinalasan dito sa may Dayangdang. Ayan. Dito sa mga taga sa Dayangdang. Papunta ako ngayon sa Calabanga, Camarinesor. Ay may magpipick upin lang tayo. Kaya yun. May naman. Let's go. Let's go to Calabanga, Camarinesor. Yeah. Big shoutout sa ano to? Kinalas Twin dito sa Dayangdang, Naga City. Maraming salamat. Napakasarap ng ano na Kinalas. Ito na ako sa Calabanga. Tayo ay pipick upin. Baka mabutin pa tayo ng ulan. Lumalelo pa ang biyahe natin. Ugasan ito. Dito sa Dayangdang. Let's go. Guide me Lord, guide me Lord. Thank you, thank you. Thank you sa lahat na blessing. Wala tayo ng Calabanga, Camarinesor. Dito sa DYD. Shoutout sa mga taga DYD. Dito tayo sa Calabanga. Parang relax ng ulan, oh. Sarap pag motor-motor dito sa lugar na to, maganda ng kalsada. Maraming kainan dito sa lugar na to, sa Dayangdang. May school din dito. Ito pag may buko juice dito. Tapos mga buko juice. Mamaya magbuko juice tayo din mamaya. Balik natin galing Calabanga. Camarinesor. Kaya shoutout sa ano sa Avenue Square. Ana Korea, shoutout. Bicol River. Turo ko sa inyo papuntang Calabanga. Dito kayo dadaan sa Magsaysay. Daan kayo dyan. Ingat lang. Tayo sumabit. Calabanga na to. School dito Naga College Foundation dito. Naga College. Tapos NCF Junior High. Ayan, shout out.
pulis na nag-a-assist na mga estudyante. Big shoutout sa inyo. Talaga College Foundation. Yan, pupunta na ako ng Calabanga. Kakala na ako dito. Let's go! Pupuntang Calabanga ito. Unang ating dadaanan dito ay bayan ng Kanaman, Camarines Sur. Papunta ko ng Hinulid. Nandito ang daan sa lugar na to. Ang daanan. Ayan. Ito, bagong bayan. Ito. Barangay Kalawag. Shout out. Tama na. Ito Kanaman na to. Bayan ng Kanaman. Maganda kasi ang mga handaan dito eh, puntang Calabanga. Kaya maraming nag-rides dito. College Foundation. Yun, mag-around na tayo.
Naman tayo. Magaraw, Camarines Resort. Ano Magaraw? Paganda na. Hindi naman dati nag-aaral. Sa Magaraw. Magaraw. Shoutout sa mga taga Magaraw. Gaman. Napakaganda dito na kalsada. Kaya maraming nag-rides dito sa Magaraw. Busy na rin dito sa Magaraw. Dami din ang sasakyan. Manila Teachers Party List. Kalabanga, Orong, Punong. Alam tayo dito. Dito yung sikat dating mga hilot eh. Dito sa Magaraw. Dito na grasya ka sa nila. Hilot. Tayo sa bayan, Municipality of Magaraw. Magaraw Central School. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa sa shop. Ang pangalan nitong shop ay Coil Cycle. Nandito matatagpuan to sa Calabanga, Camarines Sur. Ayan. Ayan, yung mga ano nila. Ayan, mga display. Ayan.
Tayo dito sa taas. Yan. Ayan o. Display nila. Meron din silang mga ano dito. Mga pang change oil. Ayan, pang mga Yamaha. Ayan. Ayan. Spray paint din. Meron din sila. Ayan. Ayan. Dito sa mga ano. Ayan. Ito. Ayan. Top box. Meron din. Mga gulong. KRX. Meron din sila dito. Ayan. Signal light. Ayan. Meron din sila. Ayan. Reno. Ayan. Dito din meron din silang ano. Sa mga viewers natin yan. Ayan. Ayan. Meron din silang ano to? Brake show. Chiron brake show. Ayan. Meron din sila. Meron din silang ano to? Jersey dito. Ayan. Fox. Honda. Ayan. Mga upuan. Ayan o. Ayan, meron din silang available dito nga pang sapin sa upuan. Ayan. Ayan. Rim, na alloy rim, meron din sila. Ayan. Kompleto. Ayan. May battery din, Dayway battery. Ayan, Yamaha lube. Meron din sila dito. Karburador. Yan. Ayan. Mga available. Spark plug. Yan, kompleto. Yan, brake pad. Yan, mga fuse. Meron din sila. Ito. Maliit na motor shop store dito sa Calabanga. Yan. Punta na lang kayo dito sa shop ni ni Barkada. Yan ang pangalan mo kuya ulit. Anong pangalan? Raymond po, Raymond. Okay. Tayo sa kila kuya. Ang pangalan, shout out na kayo. Ronnie, shout out din sa mga Anday. Yan, sa mga kaibigan natin yung bago dito sa Calabanga. Ayos. Thank you po. Thank you. Yan, yung motor natin, naghihintay. Thank you so much.